Hello, good morning my viewers. Nandito po ako sa shop. Sabayan niyo po ako magtrabaho. Samahan niyo po ako magtrabaho mga viewers. Amis tiray. Manaw na to? Ha? Manaw na ka? Magtrabaho. Layo, ulian. Ha? Layo, ulian. Karate. Bow. Ulit ko. Kahit na po. Yan matas balay. Ulit na parang. Para isa. Ha? Para isa na kuha. Kal. Kulba gini pala. Liwes. Unsa mo da? Unsa mo da? Ano? Pinag-alay ba? Manday. Ang talis mo yan. Nagpakuha ng mga English. Trabaho ni Gapo. Yan si boy gapon. Ulo? Linggo ko gapon. Ha? Linggo. Hindi mo man isa ko na. Pag-ulan yung kahoy, pagkahoy siya. Oo, nakutubukan ni Gapo. Ay, kaya ako nang trabaho. Sino to ton? Ha? Sino to? Oo lang. Hapos na po. Kasi tinawag ko. Wala na. Yun lang siya ng gapon ako.
Huwag ito isa. Ha? Huwag ini isa car. So, ito ah. Kung mo bisa ka 14. Ano pa sa uwang? Diba nakamang ito isa? Hmm? Diba nakamang ito isa? 12 man to? Di ko ano gud tayong piroy dito. Atong gilain. Nakuwangan man. Ito mo sa limang pag-usip. Pero si gani ang kulang. Ako, alam mo na suman. Dire. Lista naman ha. Magbigat pa lang pagsunod.
to. Batag na ko. Hmm. Wala eh. Yung taga eh. Tamay harap ka. Balik mo mga bata. Oo, tamay doon. Brad, isilpan. Hapit ra. Hapit ra. Oo, dala. Dala ka rin nila. Pinakain siya. Wala mo sa mga basta watang mo. Oh, manalo sa lima oh. Yan naman, lima? Kung grinder kaya, kapilon mo handol. Kaya kapila kung di ka pagkabalog, maguba ang bala. Ha? Ayaw kapila kung dali nga mo makaya. Lahat mo yung damang palit, lahat man to. Kung di kayo mo makaya gani, ayaw gani. Lahat mo yung damang berdagang ko lagi. Ah, kabuhambog kayo. Pamili ko, blender mo na ako kay patay ka mo ba? Gusto mo grinderan ng kang handol? Ne? Ha? Gusto grinderan ng handol? Ngandol? Wala yung kaguba sa bala. Magandiran eh. Grinderan, ay! Ako daw? Sampol mo, gandiran niya. Oh! Diba, itulog sa kuha. Mas grabe niya kabuhot dito day. Nga, Buhot niyo. sabi na kabog niya. Tuyo pa ng abog. Ang wala sa mata. Oh! Apog kayo. Ako nagyan ko tayo. Kaganaan lang apog oh. Ano yan eh? Oy, limas. Kaabog. Ay, inayin na yan. Wala pa lang ako. Isa ka ba pusos? Tigang parang may bala na eh. Isa rin na. Bakit yung telefon eh? Hindi ka na dyan eh. Hmm? Ayun na. Balik ra.
man. Wala naman siya to. Hat ba niya? Hat ba niya? Blender. Ano naman friends, makulay ka? Ayun ka! Dambo! Hindi ka sunod tayo friends. Tugot lang ko friends. Tugot ko. Ito tayo sa baka. Maingat ka na ako. Albert! Ala, atay tarian na ron ba? Gay, gay, gay! Atay, oh, sugot ko dun dun. Tugot na ganit ko. Hindi ko yan. Ata mo naman, dili na gwapa. Atin po yan. Ata ako ang sugot ko. Hawa man ang ay kay puro man yung mga lalaki. No? Pwede doon no? Tugot ko. Tingnan may sa mga tao na, bro, mo gikuwik kang. Bro, mo gitog agkuan. Batirol. Ulul. Kalukuhan. Ikaw lang eh, bagay mga gwapa ka, gwapo siya. Inyong anak, Kisa mo kaya mong pili akong gire friends. Karagyan na akong gire kisa magdiay. Kisa ba si Dibande? Ha? Ay na si Dibande ka na daw na uyab. Ako kaya wala ko uyab. single basketball lang. Kaya may video basketball. Lul. Kalukuhan. Tugot na ganit kung bangoy yung princess ako ah. Ewan. Bali dai, bali. Sige, friend. Kung kala mo nagpila na lulong may kaman siya. Arla, nagsilot. Dahil ka nagsilot. Arot. Nagsilot. Dahil ako nagsilot ko. Nagsilot. Dahil ka dyan doon nagsilot. Tilot ya tilot. Ako no. Silot. Dahil ka na ay silot. Ayun, silot-silot dia. Nangimbestigar na yan. Nangimbestigar. Hello mga viewers, dira ko ito bakong video. Ako ng Putlon. Salamat. Thank you for watching.